Good morning Batangas City, Philippines. Good morning Batangas, good morning Philippines, good morning Lobo. Nandito po tayo ngayon sa Lobo, Batangas. Ayan po, it's morning at ang ganda po ng ating karagatan. Ang ganda ng ating panahon. Ayan. Ang ganda po ng ating sunset. So, yung umaga, araw sa umaga. Good morning, part 2 po ito ng ating vlog or ito po ay i-upload natin mamaya o kaya bukas kasi nandito po tayo ngayon sa Batangas. Salukay tayo nagbabakasyon. Ang ganda po ng bundok ko. Yung mga rock formation. Ayan, dito pa rin po tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan po. Merong dumadaang bangka. Medyo malayo po. Guys, nandito tayo sa taas sa may lighthouse. Pwede raw pumasok sa taas. Tingnan natin. Akit po tayo doon sa taas. Ayun. Akit po tayo ron. Yan po, dito na tayo sa taas. Papunta tayo ng lighthouse. Yan, nagreklamo sila. Mahirap daw umakyat. Okay naman. Dito rin ba ang baba? Si Marlon. Dahan-dahan. I'm okay. Ininang makahikain ka. Dahan-dahan lang. Si ate nananahimik ako sa bahay. Nahimik na. Yan, tuloy pinagpapawisan. Ito yung mag-asawa na huli. Hello. Hi guys. Hello Steel. Good morning Lobo, Batangas. Magandang umaga po at sa morning pawis sa pag-aakyat dito sa lighthouse. Ayan. Hi guys. Ayan. Hi guys. Ayan, dito na po tayo sa taas. Kita niyo po yung dagat sa mga kahoy. Medyo mataas din po to. Exercise. Sarado nga daw talaga, hindi daw talaga pwede. Ayan, sarado daw. Nakatingin si Annie. Nandito po tayo sa taas, malapit sa lighthouse. Sarado po yung lighthouse ngayon eh. Kaya dito na lang po tayo. Talagang hindi pwedeng buksan. Ayan po. Medyo matarik yung pababa po. Ayan. Watch your steps.
nauna na po sa baba yung mga kasama natin. Ayan sila. Magandang experience po yung pag-akyat dito dahil pinagpawisan tayo. Ayan guys, medyo mahaba din yung inakyat natin kahit nasarado yung lighthouse. Kita nyo po yan. Siguro mga 4 na paliko yan hanggang sa taas. Ayan muna ka. Ayan, masarap yung pinagpawisan ka dito sa pag-aakyat. Ayan guys, good morning po ulit. Nandito pa rin po tayo sa Lobo, Batangas. Ayun po, may barko siya na malayo na siya, kaya lang tinasubukan natin isum po, makikita nyo po. Ayun no. Barko po nasa gitna ng karagatan. Picture po sila. Ayan po yung aking mag-ina. Ayan po, so unang stage po, ilang steps din yan, siguro mga 25, mga 70, mga 75 or 100 steps po yan o baitang hanggang makarating kayo ng lighthouse. Ayan po, good morning po sa lahat. Enjoy lang po tayo. Ingat-ingat po lagi sa araw-araw. Ayan. Good morning po. Napakaganda po ng hampas ng lalampasigan o yung alo ng dagat. Ayan po. Ayan, pabalik na po tayo ng ating rest house. So yung ating tinutuloyan po natin dito ay kapatid ng tita natin dito sa Batangas. Kapatid po siya ni Tita Marie.
Ayan, marami pa pong nag-iigot at nagkaliliwaliw dito. Pabalik na po tayo sa hotel o sa resorts kasi bawal daw po talaga umakyat ng lighthouse kasi alam nyo naman medyo hindi pa tayo kuwan talaga sa ating nararanasan sa ngayon, kaya iniiwasan lang siguro ng local government or namamahala doon sa lighthouse na magkaroon ng problema. Ayan guys, babalik na po tayo sa ating tinutuloyan. Hanggang mamaya lang po tayo ditong apot kasi bukas Monday may mga trabaho na po sila dahil tayo po ay walang trabaho sa ngayon. Ayan, mayroon po ditong mini cave. Ayan, dito po tayo sa loob ng kuweba. Hello guys, maraming salamat po sa lahat ng subscriber at mga kaibigan natin sa YouTube. Thank you po. Kung sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pindutin lang po ang subscription button. At maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. At huwag po natin kalimutan magsuot ng PPE pag lalabas tayo kasi hindi pa tayo 100% pa back to normal. Ayan po, dito po tayo ngayon sa Lobo, Batangas. At sana nagbabakasyon tayo ng 2 araw. Mamaya po, kahapon pa po kami rito, mamaya po uwi na kami. Maraming salamat po, bye bye. See you again in another vlog. Thank you po. Salamat po, bye bye. Thank you, God bless.